Ayan guys, may bago tayong Lexus. Nagpadayag na siya ng kanyang sakit. Babae ang may-ari eh. Ayan, ang kanyang sakit yan. Engine. Saka yung parang sa traction. Yung walang na magdadalo gamitin. Pero ang pinaka-ano nga ito, check engine na. Tingnan natin kung ano problema. Mali. Dito pala, mali yung notebook ko. Ayan. Gandong multiple inspire. Number 794. Number 794. Sabihin niya na yun, pwedeng coil, pwedeng spark plug. Kasi minsan sa coil tumatalo ng kuryente. Tingnan natin yung tumatalo ng kuryente. Kasi hindi naman siya misfire eh. Diba? Magandang dilag. Ang tagal mo boss. Hindi mo siya na-spire eh, pero bakit nag-indicate yung ganang random? Bakit nag-indicate ang random niya? Spire counter parameter. Ito, pag dito siya nag-indicate dyan eh. Yan. Pag nagbilang yan, yan. May spire siya. Jesus. COVID. Wala naman eh. Pero bakit siya nagkadaw? Spark plug niya. Ito mga coil. Nandito ang number 4. Nandito ang number 2.
nakahuli. Klasin natin yung spot plug para sigurado. Ito naman ang ganyan yung spot plug. Kaya susunod mo natin. Ayos pa naman. Yung side niya ayos pa naman. Wala nga problema niya ito. Sa number 4 ito pala. Nag-iwas ito plastic. I-repair na kasi. Pinalitan na lang pin. Saka yung number 7 ganun din. Tulo. Tatanggalin ko mamaya. Tingnan natin. Harness lang pala may problema. Ligas punta. Kaya pinag-indicate ng random voltage wire. Ayan yan ang problema niya. Dating repair. Linisan na rin natin yung linisan ang mga ito. Brake LS 460.